next. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan gumiti mong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga mihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning po sa Indogabos mga tugang. Welcome po sa programang Kape, asin Baretang Agraryo. Saro na naman pong programa na magataw sa inyo din ka-informasyon may kinaraman po sa naginibuhan kan Department of Agrarian Reform. Ang programang ini, hatod po sa inyo kang DAR o Department of Agrarian Reform Region 5. Asin po kan proyektong split. Kano binagi pong episode kan sa tuyang programa, sa inyo pong nakasabay ang pamayo kang Camarines Sur 2, na si Sir Ato o Kagraryong Ato Bikilio. Pinagdiskutir niya po duman ang mga performances po kan sa iyang opisina duman sa iyang ito kan Camarines Sur. Ngunyan pong pag-aaga, mga tugang sa tuyang makakasabay po ang saro pong babayi. Yan. Saro po sa magayon na babayi kan Department of Agrarian Reform. Siya po nagpagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Ateneo de Naga College kang 1984 sa kursong Bachelor of Science in Education, major in Mathematics. Pagpadagos niya po ang sa iyang edukasyon sa Partido College kung saan siya po nakakuha kan sa iyang master's degree in Public Administration kan taon 2015. Sa ngunyan po, halos 40 taon na siya na nagiserbi po sa gobyerno. Nagpuon po siya kan sa iyang karera sa trabaho sa Department of Agrarian Reform kanuminaging 1985 hanggang 1988 bilang junior statistician sa DAR Region 5. Kasunod kay ni, naging computer programmer po siya kan taon 1988 hanggang 89. Kan taon 1990, siya po naging EDP System Analyst 2 sa good na maging Information System Analyst 2 sa kaparehong taon hanggang kang 2015. Sa saya pong padagos na dedikasyon sa pagserbis sa publiko, siya po nagdesignar bilang OIC, Municipal Agrarian Reform Program Officer sa DAR Camarines Sur 2 kan taon 2015. Sagod na maging full-pledge sa taon 2018 kasi nagpadagos po sagod sa taon 2022. Por dahil po sa iyang padagos na sinsirong futuro para sa mga paraomang beneficiaryo, siya po naging Chief Agrarian Reform Program Officer kan taon 2022 sagod ngunyan na persente. Kan taon 2024, ini po hulit sa iyang higo sa magpadago sa pagmakulog sa mga beneficiaryo kan departamento. Siya po man ang nadesignar na OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 para sa DAR Provincial Office kan Camarines Norte. Konsain, parago siyang nagiserbi sagkod sa presente. Mga kaagraryo, makakaibahan po niya tungon si Kaagraryong Odessa Cabizodo, an OIC Provincial Agrarian Reform Officer 2 kan DAR Provincial Office kan Camarines Norte. Maray na aga po Kaagraryong Odessa. Kaagraryong Oding, welcome po sa programa. Maray na aga man Kaagraryong Henry, asin maray na aga man sa gabos na naghihinangnyog kaining samuyang programa ngunyan na Kape asin Baretang Agraryo. Yes, salamaton po madam. Ang satuya pong featured na ARB beneficiaries po ngunyan, iyo po si Kaagraryong Emma Bagamasbad. Tagaduman man po ini sa probinsya ng Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo, Kaagraryong Emma. Welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Magandang umaga sa buong Kabikulan at sa buong aming pinanggalingang Camarines Norte. Opo, maraming salamat po. Mamaya may mga tanong po kami sa inyo. Ngayon po, Kaagraryong Oding, nung nakarang episode namin, pinaghiras po kang ibang opisina sa probinsya Kandahar. Sa enda pong marhay na akomplisimiento asin mga istoryang tayong po
kan sa indang trabaho ngunyan sa Department of Agrarian Reform. Kaagraryo ngoding, pwede po pong, kaya gusto ko pong aprobitsaran ngunyan aldaw, ang hapot ko po may kinaraman sa kung ano pong mga pig-orgulyo man na komplesimento po kang DAR, Camarines Norte para sa taon 2024 po. Ang probinsya po kang DAR Camarines Norte ay kasalukuyang nakaangkla pa rin doon sa tatlong major services ng Opo. DAR. Yun po ang tinatawag natin na land tenure security program Opo. o yung LTSP, kung saan ito po ang division na naatasa na magproseso ng mga titulo. Ang pangalawa pong ay yung tinatawag natin na ARBDSP or Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program. Ito naman po, Kaagraryong Henry, ang naatasa na magbigay ng mga suportang pangangailangan ng Opo. aming mga Agrarian Reform Beneficiaries at iyong aming Agrarian Justice Delivery or AGD. Yun po ang tatlong major na programs ng aming ahensya. Opo. Opo. Sa imo pong opisina, katakod kan mga programang inikandar, as in an accomplishment kan sa inyong opisina di probinsya, paano po nindo na mamantinir na marhay ang koneksyon sa gabos na sektor kan sa inyong opisina, urog na po magin sa inyong mga municipal offices? Kaagraryo Uding. Ito pong pangduwa na hapot mo kung paano ko na mamantinir, ang garo connection kang mga opisina. Opo. Ang samuya po na opisina naniniwala po sa pagtutulungan. Okay. Ang samuya pong pundasyon ang pagtutulungan. Kaya po nung nakaraan taon, Opo. nung 2024, sa ilalim po ng LTSP, meron po kaming proyektong project split. Okay. Yun po ang tinatawag natin na support to parcelization of land holdings support to parcelization for individual land titling. Oo. Ito po ay isang programa ni Pangulong Marcos kung saan naglalayon na yung mga naibigay po namin na collective CLOA o tinatawag natin na mga mother titles Opo. ay magawa na po ng individual na titulo para sa ating mga magsasaka para masiguro na po ang seguridad Opo. ng kanilang pagmamay-ari sa lupa. Ayun. Opo. Naging matagumpay din po nung taon 2024 ang Opo. pag-distribute ng aming mga individual land titles. Opo. Ito po ay ginanap noong June 7, 2024 sa Camarines Sur, kung Yeah. saan ang ating sa pamumuno po ng ating mahal na presidente, tayo po ay nakapamigay ng 237 na titles Opo. na may lawak po na 414 hectares sa 228 na Ayun. Agrarian Reform Beneficiaries. Yun po ay naganap nung June, pero sa kabuuang taon ng 2024, ang total po na naipamahagi na titulo ng probinsya ng Camarines Norte ay 322 titles. Kasama na po dito, Kaagraryong Henry, yung mga regular titles pa. Ito Opo. po yung mga hindi na dumaan sa collective CLOA na may lawak din na 564 hectares sa 311 na magsasaka. So yun po. And ang isa rin pong matagumpay na accomplishment or triumpo ng aming probinsya ay yung pag-distribute din namin ng mga cockroom. Yun Opo. po yung tinatawag natin na Certificate of Condemnation with Release of Mortgage. Base po ito doon sa Republic Act 11953 Oo. na tinatawag namin New Agrarian Reform Emancipation Act. Opo. Nangyari po ito noong December 2024 na pinangungunahan ng aming dating Undersecretary for Support Services, si Yusek Niña Taduran, na isa po rin siyang Bicolana. Yes, yes. Okay. Opo. Nakapagpamigay po kami ng 1,606 na cockroom na may katumbas na 48 million na pagkakautang ng ating mga Agrarian Reform Beneficiaries sa Land Bank of the Philippines sa
2,561 na ARBs. Opo. Lawak din po ito na 3,240 hectares. Yes. Yes. Doon naman Opo. po sa sinasabi namin na support services, na ito po yung nagbibigay ng mga suporta, tulong sa mga aming magsasaka. Nagbibigay din po kami dito mga kagamitang pang-agraryo kung saan pwede silang tumulong para madagdagan ang kanilang ani. Ano po, nagbibigay din po kami ng access sa credit. Yeah. Access sa credit, as in, meron din po kaming mga pagsasanay sa aming mga magsasaka Opo. para madagdagan ang kanilang mga kaalaman. Sa katunayan po, nung taon 2024, nagkaroon po kami ng 1,000 ARBs na nagkaroon ng access sa credit at microfinance services. At meron din po na nakapagtapos ng pagsasanay sa Farm Business School Opo. na mahigit kumulang 3,300 na ARBs. Ang isa pa po na inisyatiba ng DAR Camarines Norte na ay yung tinatawag naming Kaagraryong Henry na Daravan. Okay. Okay, ito po ay isang inisyatiba ng DAR Camarines Norte na yung damayan sa pamayanan. Kung saan parang isa po itong outreach program na kung saan po sa pamunuan ng DAR kasama ang ibang aming mga line agencies, gagaya po ng TESDA, DOLE, at Municipal Agriculture Office. Opo. Nagbibisita po kami sa malalayong barangay ng Camarines Norte para magkaroon po ng talakayan at maisangguni ng aming mga ARBs kung ano ang kanilang mga problema. Para pong bringing the government closer to the people. Kasi Opo. hindi rin po natin maiwasan na marami pong mga magsasaka ang walang kakayahan na pumunta sa aming mga Municipal Agrarian Reform Offices kung nasa malalayo silang barangay. Opo. Kasama din po dito namin yung aming legal sector sa pulong-pulong na ito para po mabigyan sila ng kaalaman kung ano ang kanilang mga karapatan sa lupa. Opo. At kung meron din po silang mga problema sa ground na kailangan magkaroon ng solusyon, halimbawa may mga conflict sa boundaries, mga ganun po na problema. Sa katunayan po, 4 na munisipyo ang napuntahan ng aming mga empleyado. Ito po Opo. ay mga malalayong munisipyo, Santa Elena, Kapalonga, Basod, at Jose Panganiban. Nakapagbigay po kami ng kaalaman sa 707 na ARBs. Opo. And yan po ang masasabi ko na triumpo Yes. na ipamigay at naitulong namin sa aming mga magsasaka sa Camarines Norte. Opo, okay. Ma'am, Kaagraryong Oding, siguro ngunyan, katakod po kang liwat kan sa inyong maray na plano, as in, inisyatiba para po sa tuyang mga ARBs. Ano po ang pigilao manindo sa senda? As in, para po sa mga dai pa nakakareceive sa ng individual na titulo, ano po ang sa tuyang may tataong mensahe para po sa senda? Ang matatao ko pong mensahe duman sa dai pa nakakakapot kan sa indang titulo na naghahalap pa rin po na sana kung nakapaghintay sinda Opo. ng konting tiyaga pa rin po dahil ang aming opisina ay nagtatrabaho at walang humpas na kumbaga, sige-sige po ang aming trabaho para mapadali ang proseso sa paggawa ng mga e-titles. Kasi yung paggawa po kasi ng mga e-titles, magkakandak pa po kami ng survey. Opo. Kasi ibig sabihin, kung collective CLOA, wala pa po yun ng mga final survey sa mga individual na magsasaka. Ano po? Doon naman po sa mga nakaresibinan, natanggap na nila ang kanilang mga titulo. Opo. Ang mensahe ko po sa kanila ay sana or ang aming tiglalaom, ano po, sana marami pa kaming mapakinggan na mga success stories. Kasi siyempre po, yung pagbibigay namin ng mga titulo sa aming mga magsasaka,
dugo at pawis at Yeah. puhunan dyan ng Yeah. mga taga-DAR. So, yung the moment na naka-receive kami ng magandang story, ang tagumpay po ng aming magsasaka Yeah. ay masasabi na rin namin na tagumpay na rin ng mga empleyado ng DAR. Yes, okay. Ngunyan po na taon, Kagraryong Uding, Parpo Uding, ano po ang nagpapadagos panglakdang Kandar, Camarines Norte, urog na po itong proyektong split? Sa ngunyan po na taon, ang masasabi ko po doon sa project split namin ay malaki po ang target namin ngayon na taon. Ano po, sa regular at sa project split po, ang aming pong target ay almost more or less 2,200 na titles na may lawak na 4,700 na ektaryang lupa para po sa 2,162 na ARVs. Masyado pong malaki ang target na ito, pero ito po ay nangangahulugan ng mas marami kaming magsasaka na mabibigyan ng titulo. Ito po ang aming, kumbaga, pangarap na sana mapadali at mapabilis at maipamigay na Opo. ang mga titulong hinihintay ng mga magsasaka. Yun. Alright. Thank you po, Kagraryong Odeng. Ang satuya po, mga tugang na OIC Provincial Agrarian Reform Officer 2 sa DAR, Camarines Norte. Saro po sa mga beneficiaries o beneficiary, ngunyan pong aga, mga kasabay niya tungunya na pagkaaga mga tugang si Kaagraryong Emma Bagamasmad. Ano? Saro po siyang 59 years old. Magandang umagang muli sa inyo, Kaagraryong Emma. Magandang umaga din po, Kaagraryong Henry. Opo. Pwede bang mai-share mo sa amin, may pakilala mo po sa mga taga-subaybay natin, ang inyong sarili para po makilala tayo ng ating mga kaagraryo na nakikinig po sa araw na ito. Ako po si Emma Bagamasbad, 59 years old. Naninirahan po ako sa Purok 5, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. At may 7 anak po. At may asawa din po. Yes. Opo. Kasal po kay Joel Bagamasbad. Iyon. Opo. Ngayon po, kaagraryong Emma, itanong ko lang, kailan niyo po ba natanggap ang inyong sariling titulo ng lupa at ilan po ang sukat nito? Natanggap ko po ang titulo ng aking lupa noong June 7, 2024 at may sukat po na 1.2 hectares. Okay. Pwede niyo bang may kwento sa amin kung gaano po katagal bago po ninyo nahagkan ang naturang titulo, Kaagraryong Emma, at paano po ito nakapagbigay ng seguridad at oportunidad para po sa iyo at ang iyong pamilya? Mahigit pong isang dekada ang hinintay ko para matanggap ang naturang aking titulo. Opo. At nakatulong po ito sa aking pag-aaral ng mga anak at sa akin pong pamilya. Opo. Ganun po man po na ang aking asawa ay wala sa amin at nasa kanyang pagtatrabaho. Yan, okay. Gusto ko lang nabigyan din yun, Kaagraryong Emma, kasi po sa pamagitan ng pagsasaka, paano ba nito na tulungan ang inyong pangaraw-araw na pamumuhay, lalo na po para sa iyong sariling pamilya? Ay nakakatulong din po una-una yung aming kita sa nyug at sa pagtatanim po ng mga sari-sari, ng kamuti, ng Opo. mga saging at kamuting kahoy, mga gulay po. At ibinibenta po namin ito sa oras na kami ay nagigipit. Opo. Bukod po sa nabanggit mong niyog, saging, o ano pang produkto yan, pwede bang i-share mo sa, sabihin mo sa ating mga taga-pakinig at nanood ngayon, ano pa ang ibang mga proyekto, ano pa ang ibang mga produkto na naani po ninyo sa pamagitan ng pagsasaka at pagtatanim? Ang amin pong mga produkto ay sa paghahayupan po. Nag-aalaga po kami ng mga manok, Iyon? baboy, Oo. may kambing po, at may kalabaw din po. Opo. Aside, apera ho sa bagay na yan, maliban po sa pagsasaka at yung nabanggit po ninyo, meron po ba kayong iba pang pinagkakakitaan o napagkakakitaan bilang beneficiaryo ng DAR? Meron po. Ako po ay walang tigil sa paggagawa ng mga paninda para makatulong din sa kikitain namin.
sa pang-araw-araw na mga pangailangan ng aking mga eskwela at may trabaho din po ang aking asawa sa fish pond na nakakatulong sa amin at yung mga anak ko rin po ay tumutulong din. Ayun, okay. Siyempre po, bago po ninyo natanggap ang mga magagandang tagumpay na yan, na malamang, alam naman natin lahat na nandyan palagi ang mga balakid, bago natin nakamit po ang tagumpay. Para po sa inyo, Ka-Agraryong Emma, ano-ano po ang mga pinakamabigat na problema na inyo pong napagdaanan, lalo na po sa larangan ng pagsasaka, at siyempre paano po niyo ito nalagpasan? Una pong mabigat kong pinagdaanan ay pagka po bumabagyo ay nayan po ang hirap namin at dinadaanan kami ng baha. Ganon din po, yung anak ko po ay nagkasakit na confined po yun sa ospital, sa General Hospital sa Maynila. 3 buwan po kaming nakatira po sa ospital. Ay sa awa po ng Diyos ay nalagpasan din po namin yun. Ayun, okay. Siyempre po, nandito ka rin naman sa ating programa, Ka-Agraryong Emma. Siguro po, ano ang mga payo na nais niyong ipaabot sa mga tao? Lalo na po yung mga kabataang gustong pasukin ang larangan ng pagsasaka. Ipinapayo ko po sa mga kabataan na huwag matakot pasukin ang sakahan at kagaya ko rin sa namamamilya ay pasukin ninyo ang sakahan at dyan ay tagumpay kayo. Ayun, maganda pong sinabi ninyo kasi ngayon ang kabataan talaga medyo, sabi nga, hindi nalalab masyado ang pagsasaka. Diba? Pero kayo, marami pala ang naitulong sa inyo ng programa ng Department of Agrarian Reform. Okay. Balikan ko po si Parpo Udeng. Yan. Balikan ko si Parpo Udeng. Parpo, Ka-Agraryong Udeng, ano pang mga lakdang asin programa na sa inyong pinag-implementar? Siring na sa mga problema na pinagkakahampangkan sa ng ERBs, no? Orog na po kung may bagyo, as kung igwangayaki mga kalamidad siring po sa baha. Yung pong aming isang division na nasabi ko na po kanina, yung ARBDSP, kung saan nagbibigay po ng suporta sa ating mga agrarian reform beneficiary, meron po tayong sinasabing climate resilient farm productivity support. Opo. Oo. Ang pagtulong po nito, ng programang ito, ay pinadadaan po namin sa mga ARBOs o yung Agrarian Reform Organization kasi hindi naman po tayo tumutulong na direkta sa ating mga ARBs. Kailangan po ang aming mga magsasaka ay kasapi sa mga organisasyon. So binibigyan namin po din sila ng mga pagsasanay na makagamit sila ng makabagong teknolohiya para kung ano man pong bagyo o sakuna ang dumating, handa po sila. Yan lang po na ang binibigay po namin ay yung tinatawag nating rice combine harvester, thresher, mga sprayer, inputs, para hindi lamang handa sa kalamidad, kung ano pa po ang darating, makatulong din po ito sa kanila para sa isang masaganang ani. Yung mga nabanggit po ninyo, Ka-Agraryong Udeng, na mga farm tools ba yan? Tama? Farm tools, farm implements, gagamitan. Paano po yan pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan na gusto po ninyong tulungan? Na-identify naman po yan ng itong division na ito, kung sino po ang karapat-dapat na organisasyon. Kasi may mga ano din po yan, parang ano yon, yung ina-assess. Ina-assess yung mga organization na yon at pati mga kooperatiba. Yun po. Binibigay ho ba niya na libre? Sa ating mga farmers organization at mga cooperatives. Maganda po yan. Kasi mas mapapadali ang sa kanilang trabaho. Nung isang taon po, nakapagbigay kami sa Burabod Agriculture Cooperative ng 4-wheel drive tractor with rotavator. May 4-wheel drive pa lang gano'n, no? Para sa motorcraft-based black farm, farm productivity enhancement. Meron din pong mga farm inputs at sprayer. Bahagi po ito ng kanilang pagsasanay sa Climate Smart Farm Business School. Wow. Yun po ang mga napamigay namin. Diba, kailangan lang yata, magtama ba, maging organisado yung mga farmers natin para maging legit at mabigyan ninyo ng tulong mula sa ating gobyerno, ma'am? Kasabay po ng pag-receive nila ng kanilang mga titulo, lahat po ng mga
ARBs ay hinihikayat namin na sumali na sa mga agrarian reform organizations. Opo, oo. Kahit hindi pa po sila nabibigyan ng individual na titulo, kahit yung collective pa, hinihikayat okay. pa rin namin po Okay. sila na magsumali sa mga agrarian reform organizations. Tama ba, ma'am? Yung pagkakataon Kagraryong Udeng na maging ma-regular sinda at mabigyan ng lupa sa darating na mga araw. Ano? Kahit na hindi ka, ano yung tabag, hindi siya masyadong, hindi pa registered as farmer, pag nasumali doon sa organisasyon po Ay, hindi ninyo. naman po Ayun. gano'n. Okay, oo. Kailangan may proseso tayo. Oo, may proseso. Yun. Very good. Okay, very good. Thank you po, ma'am. Kagraryong Udeng para po sa bagay na yan. Okay, balikan ko lang si Kagraryong Emma. Sa pagkakataong pong ito, Kagraryong Emma, pagkakataon niyo po ito para pasalamatan, no? Ang lahat po na gusto po ninyong pasalamatan at ang inyong kabuang mensahe para po sa ating mga nanonood at nakikinig ngayon. Go ahead po sa inyong mensahe. Labis po akong nagpapasalamat sa pinanggalingan ng aking titulo, si President BBM and Secretary Estrella, at sa buong staff ng DAR. Labis ko po silang pinasasalamatan. Opo. Thank you, Kagraryong Emma. Balikan ko po si Kagraryong Udeng, ang ating pong par po sa Camarines Norte. Ma'am, ano po ang inyong mensahe? Kabuang mensahe, kabilugang mensahe para po sa ating mga sa tuya pong parahinan yung na pagkaaga, hindi po sa kape, asin, baretang agraryo. Go ahead po. In behalf of DAR Provincial Office po of DAR Camarines Norte, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat unang-una sa ating Pangulo dahil sa mga proyekto, asin po sa samuya pong Secretary Estrella, asin ang samuya pong ama kang rehiyon na si Director Ruben Chodor Sindak. Asin po, nagpapasalamat din po ako sa gabos na mga magsasaka na matyagang naghintay ng kanilang titulo, asin patuloy na naniniwala ang kahalagahan ng agrikultura para mapaunlad ang kanilang pamumuhay. Ika nga, inaasam-asam natin ng lahat ng taga-DAR na walang magugutom na pamilyang Pilipino. May pagkain sa bawat hapagkainan ng lahat ng magsasaka. Oo. So maganda po ang sinabi ninyo, ma'am, na parang ang direksyon natin ay para sa pagkain ng bawat Pilipino. Isa yan sa mga isa yata sa mga plano ng ating administrasyon, di ba? Kagraryong Udeng? Opo. Opo. Ano pa po ang dagdag yung gustong sabihin sa ating mga viewers at listeners ngayon? Salamat sa lahat ng nakinig at patuloy na makikinig sa mga susunod na episode ng Kape at Baretang Agraryo. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po, mga kaibigan. Kagraryong Udeng, ang ating Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, DAR Camarines Norte, Odessa Cabizodo. And then, ang satuya pong feature beneficiary ngunyan, yun po si Emma Bagamasbad, sa pong 59 years old. Magayon po sa iyang naging hiras, pinaghiras niya kung paano po siya nagkaigwan ng titulo, na ito na po mga tugang kandar, asin po kang proyektong split. Abangan po graray sa masunod na edisyon o kaya episode kan sa tuyang programa, ini pong Kape, Asin, Baretang Agraryo. Sa pangalan po kambilog na team, hali po sa DAR Region 5, asin po ang samuyang technical people, hindi po sa DCGB. Ini po si Kagraryong Henry Maceda. Tayo po ang lalaking hindi inuumaga. Sulong Agraryo.
Sa indong ladang ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ubo ng anak? Nakababahala?